Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. 14-point agenda ng Pineda Administration binigyang diin sa inaugural session ng 12th Sangguniang Panlalawigan. Suspensyon sa paniningil ng environmental fee, malaking kaluwagan sa mga Angeleño. Pamilya ng batang nalunod sa palit nakiusap na huwag nang ikalat ang video ng aksidente. AI, teknolohiyang may benepisyo at panganib ayon sa eksperto. At sining at kultura ng Pampanga, buhay na buhay sa unang Q-Cinema Film Festival. Tuloy sa pangogobyerno sa Kapitolyo ng Pampanga ang mag-inang Governor Lilia at Vice Governor Dennis Pineda. Sa inaugural session ng ika-12 Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga, binigyang diin din ang 14-point agenda ng Kapitolyo. Narito si MC Galang para sa report. Sa inaugural session ng 12 Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga, mariing binigyang diin ni Governor Lilia Nanay Pineda ang pagpapatuloy ng kanyang 14-point agenda na nakatutok sa kalusugan, agrikultura, edukasyon at iba pang serbisyong makakapagpabuti sa buhay ng mga Kapampangan. Ipinahayag naman ni Vice Governor Dennis Delta Pineda ang kanyang buong suporta sa direksyon ng administrasyon ni Nanay. Sa 6 na taon, kaya naman po ako naging kaso, malinis po ang way. Pinigyang din ni VG Delta ang kahalagahan ng pagkakaisa sa paggawa ng mga makabuluhang batas sa bagong termino ng Sangguniang Panlalawigan. Binabati ko rin po ang bagong miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Hamon ko po sa atin ang magkaisa, maging bukas sa pagbabago at gawing makabuluhan ang bawat batas na ating ipapasa. Susuportahan rin umano ng Vice-Gobernador ang inisyatiba ng Punong Lalawigan na mas tugunan ang mga pangangailangan ng mga kabalen. At bilang tugon sa malinaw na direksyon ng ating mahal na Gobernor, Nanay, asahan po ninyo na ang Sangguniang Panlalawigan ay susuporta sa mga priority agenda na binanggit ng ating Gobernor. Lalong-lalo na sa kalusugan, seguridad sa pagkain, edukasyon, hanap buhay, agrikultura, pangangalaga sa ating kalikasan, kahandaan sa kalamidad, kapakanan ng mga kabataan at sectoral group, at pagpapatili ng kapayapaan. Sa dulo ng kanyang talumpati, tiniyak ng Vice-Gobernador na may konkretong legislative support at sapat na pondo ang kanilang mga programa. Sisiguraduhin po namin na mayroon pong karapatang legislative measure at budget allocation ng mga ito upang matiyak at mabilis, maayos na epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa mga Kapampangan. Sa ngalan po ng bagong Sangguniang Panlalawigan, kami po ay nangangako na tuloy-tuloy na serbisyo na may dangal, pagkakaisa tungo sa isang maunlad at masaganang Pampanga. MC Galang, CLTV 36 News. Sa isinagawang inauguration rice itong Martes, July 1, formal na rin nanumpa ang mga bagong halal na miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga na magiging katuwang sa panibagong termino ni Governor Lilia Pineda at Vice Governor Delta Pineda. Iginiit ng Provincial Board ang pagtutok sa mga programang tutugon sa pangunahing pangangailangan ng mga Kapampangan. Narito ang report. Iba't ibang programa ay isang layunin. Ito ang paninindigan ng mga bagong halal na miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga. Sa unang araw ng kanilang termino, agad nilang inihayag ang kanilang mga prioridad gaya ng pagtutok sa kapakanan ng mga kabataan, kalusugan at inklusibong kaunlaran. Sa ilalim ng 14-point agenda ng probinsya, iginiit ng board members na sila ay magiging aktibong katuwang ng mga leader sa pagpapatupad ng mga makabuluhang programa. More on community service kasi, and also sa mga para sa mga kabataan, yung mga dagdagan yung mga sports activities, and also yung educational program at sa mga senior citizen. And kasama na rin po yung programa sa mga LGBTQ dahil isa sila sa mga pinaprioridad ko na mabigyan ng pansin, lalong-lalo na dito po sa ating probinsya.
So, as a doctor and syempre bago lang po sa politics, ang primary concern po natin and goal is yung better healthcare system para po sa Pampanga. So, from the capital, mas maganda talaga na bumaba tayo. Nandun tayo sa barangay level, sa grassroots, para mas maabot natin kung ano po yung kailangan ng mga Kapampangan. Lalo na po, syempre ako, mga taga 4 distrito. So, kami po ay makikisama sa layunin ng ating gobernador, vice-gobernador sa kanyang mga programa, polisiya, rules and regulations of the Sanggunian that will entirely benefit the welfare of the Kapampangans. Bagamat may halong kaba at pananabik ang mga bagong halal sa pagsisimula ng kanilang tungkulin, nananatili naman daw ang kanilang matibay na hangarin na paglingkuran ang mga Kapampangan. Sa Sangguniang Panlalawigan, medyo may pressure talaga and also may kasamang excitement kasi it's a new journey for me and syempre a lot of na talagang pwede nating i-adapt na may experience dito sa Sangguniang Panlalawigan. Gagawin ko ang best ko para talagang magampanan natin yung ating tungkulin. Alam naman po natin na talagang hindi lang puro dapat galing, kailangan na may yung sa pagsaserbisyo po natin may kasamang puso. Yan pa. Lahat naman naaaral, tsaka hindi naman ibig sabihin na bago ka, doon ka lang magsistop. Always strive for excellence, tsaka yung experience, nandun naman sa iba na maituturo din sa amin. I'm willing to learn and I'm willing to work hand in hand para po sa isang magandang Pampanga. May pressure naman din pero yung training ko as a lawyer siguro makakatulong ako para matulungan ang ating mga probinsya sa mga resolusyon at ordinansa na makakabuti para sa mga Kapampangan. Samantala, umaasa naman daw ang mga bagong hanay ng mga opisyal na sa pamamagitan ng kooperasyon ng bawat mamamayan, mas mapapaigting pa nila ang serbisyong pampubliko na magsisilbing tulay tungo sa mas maunlad na lalawigan. MC Galang, CLTV 36 News. Malaking bagay raw para sa kapakanan ng maraming Angeleño ang unang executive order ni Mayor John Lazatin na suspindihin ang tinatawag na environmental fee. Ngunit ano nga ba ang environmental fee na isang national law na nagsasilbing compliance sa mga lokal na pamahalaan sa ilalim ng Clean Water Act? Naritong report ni Paulo G. Santos. Sa entablado ng kampanya, ibinida ng mga kritiko ng dating administrasyon ni Mayor Carmelo Pogi Lazatin ang issue ng environmental fee, isang ordinansang nagpapatupad ng mandatory charge sa bawat kontador ng tubig, residential man o commercial, base sa konsumo. Sa gitna ng mainit na halalan, umalingaw-ngaw ang panawagan na i-revisit o amyendahan ang ordinansa. Bagamat kaalyado ni Kong John Lazatin ang kanyang kapatid, sinabi na noon ni Mayor John na bukas siya sa muling pag-aaral nito. At hindi nga siya nagpatumpik-tumpik pa. Sa kanyang kauna-unahang araw sa City Hall noong July 1, 2025, agad na nilagdaan ni Mayor John ang executive order na nagsususpinde sa implementasyon ng nasabing bayarin. Kaya nga, nung kampanya ko naririnig nyo, nabuksan ang environmental fee. Lagi natin pinoproblema ang environmental fee. Sabi ko nga, hindi naman natin basta-basta matatanggal ito. Pero sa unang linggong pag-upo natin, kailangan suspindihin natin ang implementasyon. Ibababa natin sa konseho para i-review ang environmental fee. At sigurado naman, katuwang ko ang sanggunian para mapahusay natin ang mga batas na hindi na akma sa sitwasyon. I hope ang sanggunian natin, you're one with me. Para sa Kapampangan business leader na si Rene Romero, malaking ginhawa ito, lalo na sa hanay ng mga negosyante. I agree with the new leadership ngayon na suspendihin muna yon kasi kawawa naman yung mga liliit na mga negosyante. They have to pay every year before they will be able to secure their
mayor's permit, no? Yung iba natataasan doon sa fee. Anya, dapat masiguro ang transparency, lalo na sa mga kumpanyang kasali sa dislogging o siphoning operation sa lungsod. Sana meron kang choice, no? At least 2 o 3 man lang yung mga kontraktor na mag-extract ng waste mo sa iyong commercial building o kaya sa office mo. Siguro pag-aralan mabuti kung paano mas maganda para maging win-win ang sitwasyon, ano? Win-win sa contractor, sa gobyerno, sa local government at saka sa mga negosyante. Sana makita kung paano. Tsaka sana malinis din yung kanilang proseso, no? Kasi I have an experience na pina-extract namin yung sa amin for 3 days nangangamoy sa loob ng opisina eh. Siguro yung mga equipment baka kulang pa sa magandang technology. Sa panayam ng CLTV 36 News kay Vice Mayor Amos Rivera, sinabi nitong seryoso si Mayor John na malawakang konsultasyon kaugnay ng ordinansa. Through series of consultations and committee hearings po, no? Ito po yung pinakasusi dito sa magiging proseso based po dun sa in-endorse po ng ating alkalde, no, sa Sangguniang, na kailangan po magkaroon po ng malawakang consultations sa mga stakeholders po natin. Alinsunod sa Republic Act 9275 o ang Philippine Clean Water Act of 2004, inaatasan ng mga lokal na pamahalaan na tiyakin ng maayos na sewage treatment at wastewater management. Ang environmental fee ay isang mekanismo para makalikom ng pondo sa pagpapatayo o pagsustento ng mga pasilidad gaya ng septage treatment plant. Karaniwan itong ipinatutupad sa pamamagitan ng dagdag bayarin sa water bill. Karaniwan ay nasa 2 piso hanggang 5 piso kada cubic meter depende sa ordinansa ng LGU. Dagdag pa ni Vice Mayor Rivera, nais ring suriin kung may kapasidad ang pamahalang lungsod na pangasiwaan mismo ang wastewater management. Compliance po doon sa Clean Water Act. Number 1 level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan, no? If and when the LGU cannot, doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert, no, sa ganito pong industriya, no? Basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifer, so yung tinatawag po nating groundwaters, no? So in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo, no, kakayanin na tumulong. Sa panig naman ng mga maliliit na negosyante, partikular na mga may water refilling station sa Angeles City, umaasa silang tuluyan ng aalisin ang singilin. Para sa akin, sir, dapat tanggalin na talaga yung environmental fee, sir. Kasi pag pupunta yung dito, yung Soliman, sir, nagbabayad din kami ng sir, mga service nila. Samantala, kasunod ng pagbaba ng executive order nila sa TIN, tumalima na ang prime water sa Angeles City na may malaking parokyano. Epektibo ngayong Hulyo sa bill ng mga consumer, hindi na masisingil ang environmental fee. Aabot naman raw ng 3 buwan ang tansyang panahon na kailangan ng sangguniang panlunsod ng Angeles upang pag-aralan at tuluyang amyendahan ang naturang ordinansa. Paulo G. Santos, CLTV News. 3 drug suspect ang nahuli sa bypass operation ng Mabalacat City Police matapos isa sa kanila ang tila nagbigay ng hint. Natimbre kasi sa mga otoridad ang pagre-repack nito sa Facebook Live ng Umano'y Cebu. Naritong report ni MC Galang. Isang viral Facebook live stream ang nagbigay daan sa bypass operation ng Mabalacat City Police. Isang lalaki kasi ang makikitang live na nagre-repack ng Umano'y Cebu.
Nauwi ang operasyon sa pagkakaaresto ng naturang lalaki at 2 pang individual sa Barangay Sapang Biabas, Mabalacat City nitong Miyerkules, June 25. Kinilala ang mga suspect sa alias na Nono, ang drug pusher sa video, at ang users na sina JJ at Josh na nahulihan ng higit 40,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu, mark money at ilang drug paraphernalia. Nangyari yung operation noong June 25. Pero yung nag-viral, before pa yun, nakita na ng mga mga concerned citizen at saka yung mga barkada natin dito sa Mabalacat. Tapos yun nga, kinuha yung atensyon natin. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Efren David Jr., hepe ng Mabalacat City Police, nakatulong sa kanilang operasyon ang mga impormasyon mula sa publiko. During the conduct ng background investigation, na-find out na involved nga siya sa drugs. Then nag-try nagkasa kami ng operation which turned out positive na nangyari noong June 25, 10 p.m. ng gabi. Then during the operation, nung pagka-bypass sa kanya, merong 2 doon na scorer. Kaya naging 3 po yung uli namin nung gabi na yun. Sinampahan na rin umano ng kaukulang kaso ang 3 suspect na kasalukuyang nasa kanilang kustodiya. Bari dun sa nag-viral na nung nakita doon sa social media, kinasuhan namin siya ng 511, pushing at saka possession. Then dun sa 2, section 11 din, possession of illegal drugs. Hinikayat din ng hepe ang publiko na maging mapagmatsyag at agarang i-report sa mga otoridad ang anumang kahina-hinalang aktibidad. So dito po sa Mabalacat, warning po sa lahat ng mga taga natin. At saka yung mga dumadayo dito, hindi po kayo welcome dito sa Mabalacat. Tutugusin po namin kayo para maging peaceful ang aming lugar, ang aming syudad na Mabalacat. Lahat ng mga gumagawa ng masama dito, illegal drugs man yan or iba pang uri ng krimen na makakaapekto sa peace and order ng Mabalacat. Mag-isip-isip po kayo, ang kapulisan po ng Mabalacat ay hindi natutulog. Uubusin po namin kayo. MC Galang, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News at sa iba pang mga balita. Ito ang inihayag ng pamilyang naulila ni CJ Cordovez, ang 12 years old na nalunod sa gitna ng pagdiriwang ng huling araw ng Apalit Town Fiesta noong Lunes, June 30. Bagamat masakit para sa pamilya, tanggap umano nilang aksidente ang nangyari at walang dapat sisihin dito. Ani Sally Cordovez, ina ni CJ, nais din niyang makita ang batang nakatama sa kanyang anak dahil iniisip umano niya na baka sisihin ng bata ang kanyang sarili sa nangyari. Panawagan ng pamilya, sana itigilan ng pagpapakalat o pag-post sa social media ng larawan at video ng mga huling sandali ni CJ, lalo na't ang iba pa ay ginagawa pa itong content. Dagdag ng pamilya, bigyan sana ng dignidad ang pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay at respetuhin ang kanilang pagdadalamhati. Lubos na nakilala ang pangalang Don Honorio Ventura State University o DAVSU sa larangan ng dekalidad na edukasyon at mga oportunidad na ibibigay nito sa kabataang Kapampangan. Sa pagbabago ng pangalan ng pamantasan bilang Pampanga State University, target din ng pamunuan ang pagkaroon ng curricular expansion. May detalye si Ashley Punzalan. Mula sa pangalang Escuela de Artes y Oficios de Bacolor noong 1861, muling pinalitan ng pangalan nito bilang Bacolor Trade School taong 1905, Pampanga Trade School noong 1909, hanggang sa maging Don Honorio Ventura Memorial School of Arts and Trades noong 1964. Bilang pagkilala kay Don Honorio Ventura, isang prominenteng anak bakulod at pilantropo. Nakilala na ito sa pangalang Don Honorio Ventura State University o DAVSU mula 2019 hanggang sa kasalukuyan. At ngayong taon, sa bisa ng Republic Act No. 12148,
o ang revised Don Honorio Ventura State University Charter, formal nang tatawaging Pampanga State University ang DAVSU. Nitong Biyernes, June 27, nagkaroon ng masayang selebrasyon ang universidad para salubungin ang bagong kabanatang ito. Ayon kay outgoing Congressman Dong Gonzales, ang primary author ng panukala, ito umano ay isang magandang pagbabago para sa PSU. Bukod kasi sa mapapataas nito ang operational capacity ng institusyon, layon din itong mapalakas ang sense of identity ng mga kabalen na nag-aaral dito. Well, sense of belonging, alam mo, pagkapampangan ka alam mo, Pampanga State University, saan na graduate, Pampanga State University. Parang pag sinabi mo yung Pampanga, you are a Kapampangan. You are a true-blooded Kapampangan. Gayunpaman, paglilinaw ni Gonzales, hindi naman umano makakalimutan sa pagbabagong ito ang makasaysayang pangalan ng DAVSU. Sa katunayan, ang Bacolor o main campus ng PSU ay tatawagin pa rin bilang PSU DAVSU Campus. Sabi ko nga kanina kung narinig mo yung speech ko, is that the name, di ba? Don Honorio Ventura State University. Kung saan tayo ngayon will remain as Don Honorio Ventura State University Campus. Pero nagpapasalamat ako kay Don Honorio Ventura sa kanyang tulong dito sa eskwelahan. Dagdag naman ni Dr. Enrique Baking, President ng PSU, ang pagbabago sa pangalan ay isa umanong paghahanda para sa hinaharap ng paaralan. We are not abandoning history, no? Or we are not abandoning the past. If we are eyeing for the future, if you are trying to forecast something beneficial for the future, no? Of course, we have to take back what happened in the past and what is happening at present, which would serve as basis in charting your destiny, in charting the future. We are doing this for the next generation. Ayon din kay Baking, wala umanong malakihang pagbabago sa kanilang operations at pagbibigay ng kalidad na edukasyon para sa mga mag-aaral. As a leverage in amassing a huge budget coming from the national government so that we can finance other programs and projects of the university, like for instance on curricular expansion, particularly the offering of medicine and other allied medical courses. These are the things that we have in mind to offer in the future. And nothing more. At ang lahat ng mga ito para sa mga kababayan natin, hindi lang sa Bacolor, kundi sa buong lalawigan ng Pampanga. Naniniwala umano ang pamunuan ng PSU na bukod sa pagpapalit ng pangalan, ay higit na mas maraming kabataang Kapampangan ang kanilang maaabot at mabibigyan ng dekalidad na edukasyon na siyang susi sa ikauunlad ng kanilang buhay. Kasama si Ashley Punzalan, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Ibinagdiwang ng Department of Education ng DepEd Region 3 ang kanilang ika-50 anibersaryo sa pamamagitan ng 3 araw na selebrasyon. Dito pinagtibay nila ang kanilang panata na manatiling relevant sa pagtugon sa pangangailangan ng mga mag-aaral at ng sektor ng edukasyon sa hamon ng mabilis sa pagbabago ng panahon. Naritong report ni Ashley Punzalan. A commemoration and resemblance. Ganito inilarawan ng pagdiriwang ng 50th anniversary ng Department of Education o DepEd Region 3 na ginanap mula July 1 to 3. Ayon sa mga opisyal, ang selebrasyon ay hindi lamang pag-alala sa 50 taon ng paglilingkod ng kagawaran, kundi isang pagpapatunay sa kakayahan nilang makasabay sa modernisasyon upang epektibong matugunan ang pangangailangan ng mga mag-aaral. Nagpapatunay lang na paano nakakasabay ang Rehiyon 3, ang DepEd Region 3 sa pagbabago ng panahon at sa paano kami nananatiling relevant sa mga pangangailangan ng ating learners. But more than the remembrance, it is also a chance to pause, to ask ourselves, what have we done? Ano na yung mga programang ginawa natin at kumusta yung mga programa natin? So, we're also asking ourselves of the things that we have done right and confront what still needs fixing so that we can be more relevant and responsive to our learners.
Nilahukan ng mga estudyante, guro at non-teaching staff ang mga inihandang aktibidad sa 3-day celebration. Layon nitong pagtibayin ng ugnayan ng mga key stakeholder ng kagawaran bilang simbolo ng pagkakaisa tungo sa iisang layunin, ang makapaghatid ng dekalidad na edukasyon sa rehiyon. Sa pagbubukas ng selebrasyon, opisyal na rin pinasinayaan ang bagong logo ng DepEd Region 3. Ayon kay Kim Jason Villesca, overall chairman ng 50th anniversary ng DepEd 3, sumasalamin ito sa bagong kabanata para sa kagawaran at sa layunin nitong magbigay ng top-notch service lalo na para sa mga mag-aaral. The new logo signifies the rebirth of a DepEd Region 3, and this logo signifies our renewed commitment and passion to deliver what is best for our students. Not because only 50 years, but we want to shine. So we want to shine by sharing and by offering what is best for our students, to guide us and to remind us of our oath and our duty in the Constitution to provide what is truly best for our learners. Kaugnay nito, kamakailan lang ay pinarangalan din ng DepEd Region 3 ng Gold Trailblazer Award sa ilalim ng Performance Governance System o PGS Accreditation Initiation Stage. Patunay ito ng kanilang commitment sa pagiging mas accountable, transparent at citizen-centered na institusyon. Sa kabila ng mga tagumpay, nananatili ang pangunahing layunin ng kagawaran, ang manatiling relevant. Patuloy rin daw silang magiging bukas at handa rin silang makinig sa mga hinaing at pangangailangan ng mga guro at estudyante. Napakahalaga sapagkat when we are educating, we are actually the soul of a nation relies on education. Without education, there can be no meaningful, and at the same time, there can be no progressive nation building. And so we want to stay relevant because we want to partake in that noble endeavor of nation build. Di ba nga sinasabi na it takes a village to raise a child. So it takes the whole community to educate a child. So we are looking forward with clarity, we are looking forward with firm resolve to offer the best and genuine and truly liberating education in Central Luzon. Sa pagtatapos ng programa, nagpasalamat ang DepEd Region 3 sa patuloy na suporta ng kanilang mga kawani at ng lahat ng 21 Schools Division Offices sa buong rehiyon. Hiling ng kagawaran na sa susunod pang 50 taon ay manatili silang competitive, globally responsive at isang model region sa pagbibigay ng mapagpalayang edukasyon sa bansa. Kasama si Ashley Punzalan, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Umabot sa mahigit 85,000 persons deprived of liberty o PDL sa buong bansa ang pinalaya mula June 2024 hanggang May 2025 sa tulong ng pinalakas sa paralegal services ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP ayon sa Department of the Interior and Local Government o DILG. Sa report ng BJMP, 11,139 ang pinalaya sa bisa ng Good Conduct Time Allowance o GCTA, 8,280 naman dahil sa probation, 23 sa parole, at 8,800 at 25 sa bail. Mahigit naman sa 15,000 PDLs ang inilipas sa ibang pasilidad tulad ng Bureau of Corrections o BUCOR, provincial jails at drug treatment centers. Samantala, higit 5,000 naman ang mga kasong tuluyan ng ibinasura habang nasa 6,000 ang pansamantalang ibinaba. Nasa 7,431 naman ang naakwit at 16,311 ang nakalaya matapos na makompleto ang kanilang sentensya. May 340 PDL saman ang pinatawan ng community service habang 3,570 ang nakalabas sa bisa ng recognizance o pansamantalang pagpapalaya ng walang piyansa dahil sa kahirapan. Layon ng pinalawak na serbisyo ng BJMP na tugunan ang jail congestion at mahabilis ang legal na proseso para sa mga qualified PDLs. Manatiling nakatutok para sa mga iba pang mga balita nitong nakaraang linggo.
At nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Laganap ng paggamit ng Artificial Intelligence o AI sa buong mundo. Halos lahat ng tao ay nagamit na ito sa kanilang mga trabaho, sa eskwela, mga negosyante at marami pang iba. Sa programang So to Speak, kasama ang award-winning journalist na si Sonia P. Soto, tinalakay ng mas malalim na usapin tungkol sa AI kasamang dalawang eksperto sa larangang ito. Magbabalita si MC Galang. Hindi na may kakaila ang napakabilis na pag-usbong ng Artificial Intelligence o AI lalo na ngayon. Tila bahagi na ito ng pang-araw-araw na buhay ng marami. Sa trabaho man o sa mga assignments, pati na rin sa pagplano ng mga travel itinerary, malaking tulong ang teknolohiyang ito. Pero habang may mga gumagamit ng AI para sa inobasyon, may ilan din namang nag-aalala sa posibleng pang-aabuso sa teknolohiya. Para sa mga AI expert gaya ni Marian Pacunana Sangil, Project Manager ng AI Ready ASEAN at Cyber Guardians PH, nakasalalay sa intensyon ng gumagamit kung magiging positibo o negatibo ang epekto ng AI. I believe na yung word na gagamitin ko would be opportunity. So, opportunity for those who may want to explore other industries, earn a living, or learn about different things. But there's also opportunity for those abusers online to use this technology, again, to trick people, to fool other people into believing what they're saying, or even for scamming people. And we have seen some examples of that online being used in money scams, for example, or getting information phishing din po, no? Pwede siyang gamitin for that. Para naman sa AI specialist na si Engineer Jose Jaime Felix Jao Garcia, malaking tulong ang AI sa automation ng mga negosyo at organisasyon, lalo na sa paulit-ulit na gawain. Sa mga business automation, so madami kasing processes ngayon. For example, merong paulit-ulit na processes sa HR. Kahit kunyari sa mga simple surveys lang, mahirap i-analyze lalo na kapag thousands yung empleyado mo. Pwede mo na siyang gawin ngayon. Nagagawa ka lang ng simple AI system kung saan yung dati mong 2 months na gagawin, kaya na siya in 1 day. Binigyang diin naman ni Sangil ang kahalagahan ng pagtuturo sa mga kabataan, magulang at guro tungkol sa tamang paggamit ng AI. Importante raw na maging handa sila sa mga bagong teknolohiya, malaman ang mga posibleng panganib at matutunan kung paano ito gamitin ng responsable. Because the youth, sila yung gagamit. Parents, so they would be aware kung ano yung bagong technology ngayon, ano yung bagong risks, how do they protect themselves and their kids din, no? And of course, yung educators din, because believe it or not, we really have used it in school, no? It can help us with our research, it can help us with our studies, but at the same time, how do you harness this technology so that it can be a tool for learning and not of course, the opposite. Pinuri naman ni Garcia ang papel ng AI sa pagpapadali ng mga manual at routine task sa opisina at negosyo. Bukod dito, ibinahagi rin niya ang potensyal ng AI na makatulong sa gobyerno, gaya ng pagpapadali ng proseso sa business registration sa mga lokal na pamahalaan. And paano ba natin apply ito sa, for example, sa government right now? Okay. Sa tingin ko, kung ako yung gagawa. Kunyari, local government unit. Sige. Ang target ko sa business registration, for example. Okay, business registration. Ikaw, kunyari, you just want to put up a business. And ang current na gagawin natin ngayon, aalamin mo, ano ba, sole prop ka ba? Or corporation ka ba? Or one-person corporation? Aralin mo kung fit ka ba dun sa mga categories na yun. Pero the better solution is, okay, sabihin mo na lang sana sa AI na, okay, this is what I want. Ano yung mga requirements mo para sa akin? Sa huli, iginiit nila na bagamat malaking tulong ang AI sa pagpapadali ng mga gawain, hindi raw dapat kalimutan ang mga responsibilidad na kaakibat ng paggamit nito. Para sa mga eksperto, nananatiling kritikal ang pagkakaroon ng masusing pag-aaral upang mas mapakinabangan ng husto ang teknolohiya at maiwasan ang anumang uri ng pang-aabuso. MC Galang, CLTV 36 News. Dahil sa mabilis sa pag-usbong ng teknolohiya sa Timog Silangang Asya, inununsad ng mga lider ng Asya ng AI Ready ASEAN Program, isang inisyatiba na maghahanda sa buong rehiyon sa pagsabak sa mundo ng Artificial Intelligence. Panoorin ang unang bahagi ng special report ni Ashley Punzalan. Spliced videos, inaccurate information, at ngayon, deepfakes.
nagawa gamit ang Artificial Intelligence o AI. Araw-araw, milyon-milyong tao sa internet world ang pwedeng mabiktima ng mga ito. Kaya naman tanong ng maraming ngayong super high-tech na ang mundo. Handa na ba tayo? Ngayong digital age, talaga namang knowledge is power. At para maging powerful tayo sa paggamit ng AI, mahalagang maunawaan natin ito. The best way to learn AI? Edi AI din. Ayon sa ChatGPT, ang AI ay tumutukoy sa kakayahan ng mga makina o computer na gayahin ang katalinuhan ng tao. Ibig sabihin, kaya rin itong matuto, mag-isip o magdesisyon, umakto ng layunin, makaunawa ng wika, at makakilala ng mga imahe o tunog. Sige nga, subukan nating alamin ang level of understanding ng ating mga kababayan pagdating sa AI. Usually po na sa mga AI po yung sa mga na po technology natin na halimbawa sa voice message, tapos sa mga letter po na matik na po yung pag sinearch mo or inano po siya, lalabas na po yun. Tsaka sa voice message kahit na wala yung tao, pwede po na magamit po yun. Depende sa paggamit. Depende rin po sa pag-apply natin sa po. Halimbawa, kung ginagamit mo yung AI na sama-samang intention mo, so masama po. Pero vice versa po, makakatulong po yun kasi madali na po yung trabaho. Para po siyang yung mga technology po na hindi na po kailangan ng mga tao, parang by itself na lang po siya gumagana. It depends po kasi po may mga ibang tao po na ginagamit yung AI para po hindi na po nila magamit yung original ideas po nila, ganun po. Pero po, meron din naman po mga tao na ginagamit po yung AI for lang po, inspo, ganun po. Batay sa 2024 Economy Sea Report ng Google, Temasek, and Bain & Company, umabot sa mahigit $30 billion ang pumasok na AI infrastructure investment sa Southeast Asia noong 2024. Isang tanda ng lumalaking pagkilala sa Southeast Asia bilang pausbong na sentro ng AI innovation. Sa pagtataya ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, maaaring mapataas ng AI ang gross domestic product ng rehiyon ng up to 10 to 18% na posibleng magdagdag ng hanggang $1 trillion by 2030. At upang mapalakas ang AI literacy sa mga bansa sa Timog Silangang Asya, binuo ng ASEAN Foundation, katuwang ang Google.org, ang isang regional initiative noong October 2024 na tinatawag na AI Ready ASEAN Program. Sa pamamagitan ng $5 million grant, layon ng programang magbigay kaalaman at pagsasanay tungkol sa AI sa 5.5 million individuals mula sa 10 member states ng ASEAN. Isinusulong rin ng programa na maihanda ang ASEAN citizens, kabilang na ang youth, educators at mga magulang, tungo sa mas responsableng paggamit ng AI ngayong nasa digital era na. Sa pamamagitan ng train-the-trainer approach, sasanayin ang 2,000 master trainers upang magbigay ng in-depth o mas malalim na AI literacy training sa humigit kumulang 800,000 end beneficiaries sa mga lokal na komunidad. Nito lamang February 12, matagumpay na ginanap ang kauna-unahang Regional Policy Convening of AI Ready ASEAN sa ASEAN Headquarters, Jakarta, Indonesia. Nagtipon-tipon dito ang mga policymakers, AI practitioners, at local implementing partners o LIPs ng AI Ready ASEAN Initiative upang talakayin at mabuo ang mga polisiyang kinakailangan. AI is not about technology, right? AI is about people. So we have to concern how to develop people first. And then AI literacy is the most important things that we have to conduct in our program. Because with AI literacy, ethics, and also we can use the AI with responsibility. Hopefully very much at the end of the next 2 years, we are going to reach out to 800,000 and beneficiaries, 800,000 ASEAN peoples who know well on AI issues. Sa higit na paglaganap ng artificial intelligence sa iba't ibang larangan sa buong mundo, patuloy rin ang ilang mga proyekto gaya ng AI Ready ASEAN Program sa pagbibigay kaalaman sa mga mamamayan ukol dito.
March 10 nang opisyal na magsanib pwersa ang Cyber Guardians PH, isang organisasyong naglalayong sugpuin ang online sexual abuse and exploitation of children at ang CLTV 36. Layon nitong tumulong sa pagmumulat ng ating mga kababayan ukol sa wastong at ligtas na paggamit ng AI. Abangan ang iba't ibang kwentong AI na may epekto sa ating araw-araw na pamumuhay dito sa CLTV 36. Umanay ng batikos mula kay CBCP President Cardinal Pablo Virgilio David ang umano'y magkakasalungat na polisiya ng pamahalaan sa online gambling. Mahigpit nga sa illegal offshore operations, pero pinapayagan naman daw at nire-regulate ang mga online gambling platform sa bansa. Magbabalita si Raymond Tasoy. Binatikos ni Cardinal Pablo Virgilio David, Presidente ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP, ang tila salungat na polisiya ng gobyerno sa usapin ng online gambling. Tinawag niya itong entablado ng kabalintunaan dahil sa umano'y pagkabahala sa mga illegal offshore gambling habang hayag ang pinapayagan at nire-regulate ang talamak na online gambling platform sa bansa. Ayon kay Cardinal David, direktang nakaaakit ng ganitong uri ng sistema ang mga kabataan at pamilya ng overseas Filipino workers. Ipinuto niya na wala ng dahilan para pumunta pa ang mga tao sa casino dahil kahit sinong may cellphone ay pwede na magsugal anumang oras. Kinundi na rin niya ang papel ng mga celebrity endorser na sa halip na magsilbing mabuting halimbawa, ginagamit pa ang kanilang impluensya para ikampanya ang mga gambling sites sa social media. Giit niya, ang mga ganitong personalidad ay tinatawag na gambling pusher sa digital space, kung saan ibinebenta ang konsensya kapalit ang milyon-milyong bayad para makahikayat ng mas maraming manlalaro, lalo na ang mga inosente at desperado. Sa kasalukuyan, pinaplano na ni Senator Sherwin Gatchalian na ipatupad ang regulasyon sa online gambling upang matugunan ng lumalalang kaso ng pagkaadik ng mga Pinoy sa sugal. Sa panukala, ipagbabawal ang sponsorship ng sugal sa mga public event at campaign donations. Itatakda rin ang minimum cash in na 10,000 pesos at ilalaan ang bahagi ng regulatory fees para sa pagpapatayo ng gambling addiction rehabilitation centers. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa kabila ng masungit na panahon, hindi nagpatinag ang boses sa mga miyembro ng isang Kapampangan youth group at LGBTQIA+ community sa ginanap nilang Pride Mobilization sa City of San Fernando, Pampanga. Panawagan nila, isabatas na ang SOGI Bill para sa isang lipunang pantay-pantay at walang diskriminasyon. Narito ang report. Sa gitna ng ulan at maulap na kalangitan, nagsama-sama ang mga miyembro ng LGBTQIA+ community at kayanakang Kapampangan for Democratic Society o KKDS sa Dolores Intersection, City of San Fernando, Pampanga nitong Sabado, June 28. Higit sa pagdiriwang sa Pride Month, panawagan nila ang agaran ng pagsasabatas ng Sexual Orientation and Gender Identity Expression Equality o SOGI Bill sa bansa. Ayon sa grupong KKDS, hindi lamang LGBTQIA+ ang may SOGI rights. Ang bawat isa ay dapat protektado mula sa diskriminasyon. Unang-una po ang SOGI Bill po kasi merong maling pananaw sa SOGI Bill. Ang pananaw po ng iba, lalo na yung mga konserbatibo nating kapatid po na ang mga moves po para sa mga ganitong mga batas ay para maghari po yung ang aming community. Hindi po yun ang aming intention. Ang gusto po namin ay pantay-pantay na karapatan, pantay na lipunan, makataruang lipunan po. Hindi po para maghari kaming mga bakla, yung mga members po ng LGBTQIA+ community. Dagdag ni Dion Miguel Sigua, miyembro ng KKDS, ang anumang uri ng diskriminasyon, lalo na sa marginalized sector, ay dapat nang tuldukan ng mga mambabatas. Kailangan po talaga natin ng isang anti-discrimination bill, specifically SOGI bill, kasi meron po tayo mga kapatid na members of the LGBTQIA+ communities na marginalized pa rin at nakakaranas po sila ng diskriminasyon at hindi pantay-pantay na oportunidad sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Para naman kay Pauline May Maniago, isang alay at miyembro rin ng grupo, hindi mali ang pagsuporta sa ganitong mga uri ng mobilisasyon. Ngayon, hindi pa huli yung lahat para magbago yung isip ng mga ibang tao at maging bukas sila sa parte ng mga LGBT dahil huwag natin isara yung utak natin kung ano ba yung alam natin, so maging mas open-minded tayo sa mga nangyayari sa paligid natin.
Samantala, suportado rin ng estudyanteng si Charles Gabriel ang LGBTQIA+ community at ang mga ipinaglalaban nito. Okay na po dahil karapatan din po ng mga tao yung paglaban po naman dapat para sa kanila. Kumbaga, may mga kaibigan po akong kumbaga, suporta lang para sa kanila. Okay lang sa'yo na magkaroon ka ng kaibigan na... Wala na pong problema kung ano ang kasayran nila. Ang importante po doon yung pagkikisama nila. Kasabay ng pagtatapos ng Pride Month, higit pang nagpapatuloy ang malakas na panawagan ng LGBTQIA+ community at kanilang mga alay para sa isang bansang tumatanggap at gumagalang sa bawat identidad. MC Galang, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Nang ibabaw sa Kuy Cinema ang pelikulang Kulkul o Arobong Kamaro mula sa Holy Angel University bilang First Best Film. Sumunod dito ang Mara NPI's Loving Pasalubong o Sansribal ng National University Clark o NU Clark bilang Second Best Film at Ganaka kung saan featured ang sisig ng Pampanga State Agricultural University o PISAO bilang Third Best Film. Ginawaran naman si Jewel Gomez ang ACU ng Best Director para sa Kulkul, habang si Lorenzo Gorin ang itinanghal na Best Actor sa kanyang pagganap bilang Baste sa parehong pelikula. Nakamit ni Aya Ranas ang Best Actress Award para sa Sansribal, habang si Sean Baluyot ng ACU at si Abby Maghop ng Kokak mula sa Guago National College ang nanalo bilang Best Supporting Actor at Best Supporting Actress. Para naman sa Special Jury Awards, pinarangalan sina Angel Martinez mula sa HAU at Maria Cristina Villanueva ng NU Clark. Hakot Award din ng HAU sa mga kategoryang Best Movie Poster, Best Production Design, Best Screenplay, Best Cinematography at Pampanga Cultural Award. Samantala, itinanghal naman ng Guago National College bilang Best Soundtrack Awardee. Layon ng naturang Film Fest na isulong ang sining ng pelikula at kulturang Kapampangan. As the world faces growing environmental challenges, the push for cleaner, more sustainable modes of transportation is gaining speed. Electric vehicles, or EVs, which were once considered a futuristic concept, are now becoming mainstream. In this special report, Justin Dizon explores the world of EVs and why more Filipinos are making the switch to electric. Contrary to popular belief, EVs or electric vehicles aren't exactly new in the market. Yes, these battery-powered cars first hit the road almost 100 years ago. According to the United States Department of Energy, small-scale electric cars were developed as far back as 1828 in Hungary, the Netherlands, and the United States. However, their popularity declined in the 1920s with the rise of better roads and the discovery of the cheap Texas crude. By 1935, EVs in the United States had all disappeared. Fast forward to 2025, electric vehicles are making a major comeback. With climate change affecting daily life across the globe, more and more people and companies are turning to sustainable alternatives, and EVs are leading the charge. To see how this shift is playing out on the ground, I spoke with automotive content creator Patrick Reyes in the Media Fund Drive hosted by BMW Pampanga Premier Cars. His passion for electric vehicles is clear today, but Patrick recalls a time when the idea of owning one felt unfamiliar, even intimidating. Yung una ko kasing experience with electric is yung takot, I would say, and yung uncertainty of electric vehicles. Especially, you were used
to riding combustion engines for so many years. This fear, or what other car enthusiasts would call range anxiety, disappeared once Patrick got his first EV. Now, he's excited to welcome his third electric vehicle to his garage. And when you own one, dun mo ma-appreciate how efficient and how sustainable it is. No, it's literally a car that charges like a phone. You use it in the day, sleep in the night together with the car, charge mo lang, and tomorrow you're good to go again with the full range of kilometers. For Patrick, the best things about owning and driving an EV are: and it functions the same way as a normal combustion engine. Aircon, lights, sounds, and added features. Pero remove that exhaust from the gas combustion engine, remove that fuel consumption, and the maintenance is not a problem kasi battery nga lang. Leading this electrifying innovation in the automotive scene is none other than BMW, one of the world's premier car brands. Sustainability is actually one of the corporate strategies of BMW worldwide, and as part of the BMW group, no, and as one of the dealers of BMW, this is a step towards sustainable growth, no, and nabanggit ko rin, environmental consciousness. At BMW Pampanga Premier Cars, owned by the Laos Auto Group, the commitment goes beyond selling EVs. They are also making the EV lifestyle more convenient and accessible. Sa BMW kasi actually, we already offer free chargers that goes with the electric vehicles. In fact, kami pa mismo yung pupunta sa tahanan or even their business, no, kung saan nila gustong i-install yung charging station, no, ng kanilang sasakyan. But aside from that also, sa Pampanga Premier Cars, we offer free charging. So we also have the AC charger and the DC, which is the fast charger for the electric vehicles. BMW's electric vehicle fleet includes the i4, i5, iX1, iX3, iX, and the ultra-luxurious i7. Kahit electric vehicle siya, so these cars are very powerful. And our cars are perfectly balanced because it has a 50-50 weight distribution ratio. For example, the 7 Series has the 544 horsepower and 745 Nm of torque. It has automatic doors, it has a massage function back seats, and it has a panoramic glass roof. We're going to test drive this beautiful vehicle from BMW. It's called the i7 BMW. It's an electric vehicle. This vehicle could go for as far as 450 kilometers as long as full charge siya. And then, in terms of accessibility, you have nothing to worry about when it comes to charging stations. They are everywhere sa mga malls and even some gasoline stations they offer. Of course, yung BMW, yung Laos Group, meron ho siyang mga charging stations. And at the same time, meron siyang connectivity to the outside world which can direct you. Tell you whenever you need to, for example, you need to recharge your car and you need to find the nearest charging station. So, isa lamang yun, or dun sa mga marami pang features nitong i7. So, tara, subukan natin. So, as I've mentioned a while ago, no, yung doors sa mga vehicle na to, di ba madalas when we drive, tapos especially when we go to the malls or other establishments, no, na masikip yung parking, kabilang dun sa madalas na problema natin, we always encounter yung singit-singit, di ba, yung ang sikip ng pinto, di ba? So with the sensor of this vehicle, hindi siya automatically magbubukas ng sagad. So may limit once na sense niya na merong malapit na bagay or probably a car, no, nakatabi, hanggang doon lang siya yung pagbubukas niya. So iwas gas-gas talaga siya sa mga katabi mo. Kaming mga momshies na madalas sumakit ang likod namin, alam mo na, because we are women, ito ay napakagandang upuan sapagkat mayroon siyang various points na gusto mong pwedeng i-massage niya. Merong pressure point massage, meron siyang massage downwards,
And then, meron pa siyang shoulder massage. Ito, madalas sumakit yung likod ko dito, ano? Meron pa siyang lumbar massage, whole body activation, pelvic activation, back training, random. And then, meron pa siyang intensity. Ikaw ang bahalang pipili kung ano ang intensity gusto mo at the same time speed. O, diba? You just have to choose what matches your requirement. Anya naman, nung ka rin ka pa, King i7 na ka. Electric vehicles are revolutionizing the way we move. They offer a quiet, smooth, and powerful driving experience with zero emissions, significantly reducing our carbon footprint. Beyond their environmental benefits, EVs require less maintenance, and their manufacturers claim they are cost-efficient in the long run. With leading brands like BMW making sustainable driving more accessible, stylish, and intelligent, there's never been a better time to make the switch to electric. Justin Dizon, CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa ragdag detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Sa X o Twitter at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official, at sa aming TikTok at CLTV 36 Official din. Kung nais mong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at aming website at www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.